Okay, diretso lang tayo. Bala, sure ka Kenny Boy? Aha. Oh, yeah, watch your phone. Online sabong. Pwede boy, diretso. Makikita yung diretso ron. Sige, kasi yan. Pagbigyan na ka. Sagad na yun ah. Okay. Service. Okay. Ay, wala yata po. Hindi yata. Ay, ayun. May lumusot to. Okay. So, andito tayo guys. Sa lugar na hindi pa natin kabisado. Hindi natin makapila ito. Sige, diretso mo lang dito. Ayan, diretso lang. Diretso lang. Okay. Diretso lang tayo. Shout out. So, hindi ko na alam ang lugar na ito. Basta ang hinahanap namin yung lugar ng malapit sa Sapa. Malapit sa creek. Okay ka na, Sid? Are you sure? Good job. Oh, ayun, doon yung sabay. Doon, pasok tayo doon. Okay. So, pasok kami rito at ito tour natin. Okay, sige. Ito na siguro yan. Okay. So, then. Ayan, tama. Ito na nga. Sige, diretso tayo. Tingnan natin yung dulo. Ito guys, nandito na kami ulit sa may Sapa. At yun ang tulay ng Henson na mag-uugnay sa Pangpang. So ito meron dito. Titingnan natin yung mga badyaw. Hanapin natin yung bahay ng mga badyaw. Uy, bakit nagkalat ang papel dito? Yung may daan pala dun boy, no? Ayun, no? Ay, paboran na. Alin mo na. Okay, dahan-dahan ka lang. Ay, dami mga papel. So, ano bang merong nanabuhay dito? Halos junk shop. Okay, so ayan o. Wow. May mga kubo-kubo, no? Wow. Mas maganda to kung mapanatili din yung kalinisan ng Sapa, no? Tapos mag-alaga ng isda, ano? Yung hindi naman masyadong wow, kagaya nga nito. Yun, no? Nakuha nila idea. Ayan, may fish pan sila. Ayun. Marami pa rin, no? Sa ng ano ni Kuya, oh. Okay. Ano yan, sige? Na? Ano yan? Water lily yan. Mga water lily. At dito ay may mga alagang kalapate. At ayun, si Kuya. May kilala Kuya. Oh. Ang tanong, eto, meron kaya naghahakot ng basura dito? Ano kaya masasabi ng ating barangay captain dito? Sige, diretso tayo ron.
Dito na lang, boy, no? No, lakad na lang ako. Parada mo lang dyan sa side, lakad na lang tayo. Hanggang dun. May Ken, boy. Okay. At ayan na po ang Tulay papuntang Henson. At ito naman po ang mga kabahayan natin dito sa paligid. Ayun. Diyan ka lang. Kasama pa kayo. Hello. So, nila kami taboy. Okay. Alak mo niya mo. At ito naman ang mga kababayan nating Badyaw. Opya. Okay. Meron sila mga basura. Makikiraan lang. At ito, ako'y makikiraan lang. Oh. Cute ng bahay naman nila. At meron silang kamuting kahoy dito. Huwag ka mahiya. Okay, so ito, bisa ka kaya. Uy, ano mga paninda nyo? Wow. Nakikirala po. Sige lang. Ano tayo dito sa YouTube? No, wag sa YouTube. Welcome sa YouTube channel. Anong channel? 27? Jesse Cambura. Jesse Cambura? Oo. Jessica Ngayon. Na kayo niya sa YouTube channel ko. YouTube channel, ano yun? Jesse Cambura. Hashtag. Wala. Hawakan mo. Hashtag. Wala man hashtag. Ano yan? Sila ko, para maano na. Para tayo pag-ibig. Hanapin niyo sa YouTube, ha? Gawin ako. Mag-subscribe na rin kayo, ha? Mahilig po kami sa amin, YouTube eh. Oo, para ano si YouTube natin yan. Pwede din kayo mag-interview sa amin. Pwede? Sa susunod na balik mo. Ayan yung YouTube channel ko, no? Jesse Cambura. Saan kayo nakatira? Hindi yan, Milo. Samuel, marapang Samuel, ako si Jesse, ha? Ikaw? Denjak. Kenja. Ano naman yung hanap ko rin? May mga vendor. Ilang pamilya kayo makasawa na? Ito lang. Ka na rin? Oo, wala pa. Ilang taon ka na? 20. Ganun anak mo niyan? Pa, bago lang po. At least, dito wala pa nagka-COVID. Ganun. Wala po, hindi natataman ng COVID. Ay, yan ang maganda. Natatakot ang COVID sa amin. Saan yung bahay mo? Baka gusto mo kong ipas-share. Ay, sunod na lang. Hanapin ka na. Sige, sige. Basta banda rito. Dito ka lang sa COVID. Ano sila? Benji. Samuel. Sige, Samuel. Salamat, ha. Benji, ha. Tara. Dito tayo bandaro, boy. Ate po. Harap po. Harap. Mura natin. Okay. Guys, may nakilala tayo. Si Benji at si Samuel. So, next time daw, interviewin ko raw sila. So, ito yung lugar nila. Papasyalan natin kung hanggang saan itong rip crap na to. Para makita ng mga manunod natin. Ayan o. So yun guys, mainit. So, mainit talaga. But it's alright. So, next time daw natin papasyalan si Samuel. And Okay. Denjak. And Benji. Denjak. So, ito yung rip crap kung hanggang saan sila makakarating. Papasyalan natin. Okay. Buhat naman. Okay. So,
So, hello. At eto, hanggang dito ang inabot ng riprap. Ngayon parang may kuha ko na dito. Wow. Ang mga tao dito ay parang mga negosyante na rin. Tinatawag silang small entrepreneur. Okay. May kiralang bossing. Hanggang dito na lang to, no? Wow. Wow. So hanggang dito sa portion na to natapos yung rip crop. Okay. So eto, titingnan natin bomba ng dulo. Okay, so room for rent. So babalik na lang tayo. Ito yung sapa ginawa na ng bahay. Hello. So So guys, ito. Yung mga buhay nila rito guys, madiskarte. Kahit mahirap yung sitwasyon, marunong sila dumiskarte. Ito lang Game Boy son. Meron silang halos mga tindahan dito. Gamit ang Game Boy lang. Ito. Okay. Kahit mahirap ang sitwasyon natin. Nagbablog lang boss. Para sa YouTube channel. Kala ko. Sa media. Hindi, sa YouTube channel lang. Para... Kinukuhaan mo na ako eh. Hindi ba naman dito? Oh, sige boss eh. Okay, madiskarte pa rin sila guys. Ito. Magkakatabi ang mga tindahan nila. Ayan. Okay. Ito ang lugar nila. Hello. Hello. Good morning, Mother. Morning din. Okay po. Ayan ang ilog. So, sana magtapunan ng basura, no? Pero wala tayong magawa. Samuel. So, ang diskarte nila ngayon dito, guys. Sila ay nangangalahig, nangangalkal, at iniipon, at ibebenta. So, magaling din sila. Magaling din sila din diskarte. Oo. Basura ay nasa pera. Ang pera ay nasa basura, ganon. Oo. So, ayan. Mas maganda sana kung malinis ito, pwede na mag-swimming yung mga kabataan, no? Ate, ako'y pwede magtanong. Pwede ba magtanong? Hindi, magtatanong lang ako. Yung mga basura nyo rito, kinukolekta ba ng barangay? Ah, very good. Akala ko iniwan lang, wala kumukuha. Okay. Salamat eh. Ang saya ng mga tao rito sa paligid. Masaya sila. At anong meron? Ayun, eh. May nanalo na ba? Okay. Sa susunod na lang, te. Susunod na lang. Susunod na lang. Okay. So, ito yung sitwasyon dito. Madiskarte pa rin sila. Meron silang kamote. Okay. Hello! Ito, oh, ganda naman ang bahay na to. Oh. May kiralan po. So, ayun guys. So, nasilip na natin yung lugar dito. Kung anong meron. So, kinukuha naman pala ng barangay. May kumukuha ng basura dito. So, okay, very good. Alam nyo guys, napansin ko lang dito. Masaya ang mga tao rito. Kahit ganyan na kanilang bahay, masaya pa rin. So, walang problema. Walang problema ang hindi masosolve. Okay guys, sana nagustuhan niyo itong video ko. Hanggang sa susunod. Thank you.